ang rheumatoid, okay, it is how you say it. Rheumatoid, rheumatoid arthritis, small bones. Nakuha ba? Yan. Pero kapag sinabi naman na osteoarthritis, siya ay big bones. If you look at this one, rheumatoid, small bones, di ba? Hands, feet. Ayan. Pero kapag ito naman, osteoarthritis, big bones. Yan yung mga hips. Tapos, knees, di ba? They are big bones. Nakuha ba? O, ito naman isa. Rheumatoid, both sides, bilateral, left and right. Nakuha ba? Rheumatoid. Para akong tanga. Rheumatoid, both sides yan. Pero kapag ito namang one side, unilateral. Pwedeng left, pwedeng right. Nakuha ba? Nakuha guys. Okay, yan ha. Again na kapag rheumatoid, small bones, hands, feet, both sides. Pero kapag osteo, big bones, hips, knees, one side. Nakuha ba? Ayan. Nagmumukha na akong tanga sa nag-lecture dito. Okay? Yan.